بسم الله الرحمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم حفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وتحية المحبة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah ya rinay kita niyo adum ini itukbal na to in pagsarang sukal fa Allah subhanahu wa ta'ala karena ya rinay kita niyo piaabot adum ini amu indum mamuso sin karayawan dengan Allah subhanahu wa ta'ala supaya mahinang taniyo lutuanan hindi haadlaw dunya sampai paadlaw akhirat.
Adalam yato mga mamaas tinungod na mga akam Islami tukbal namin pagsarang sukol hamudir sin kami mudir sin ma'had moral Islami bi Syekh Muhaymin Syakili Iban Yahi Syekh Zakaria Muhammad amoy nagpaon sin program ini murah-murahan yung basad ka na sin Allah subhanahu wa ta'ala ipakahinang sin siya dunia akhirat. Mga mamaas tinungod na mga akam Islam di na ako magpalukay itukbal ko na in microphone hambok purusin kami insya ini hambok dengan mga faculties in Ma'had Nur al-Islami di na ako magpalukay talagon ko rin hambok purusin kami di Paktuan Abdul Ghani di Paktuan Abdurrahman Abdul Ghani falyatafaddal fadilatuhu mashkura. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بكتاب الله وسنة رسوله إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hapuas sing kapuji masangit pa Allah subhanahu wa ta'ala mga palangungan na mua kami Islam magsarang sukulto rin kami amuin nataabit at tawakan na paaw na parkala sinaming pagdaawa sa lapia diha tampatini amin ni Daul Islam apaguhanan sinaming guru namo Sheikh Muhammad Zakaria iban lagi apagtukot kamo magparamari amin din hamo din na mukalasahan iban sim family niya Katuan Muhaymin Syakili mudir si Mahad Moro. Alhamdulillah in kita niyo masih halaw pagpatumtum atau akan masih nagdakwa sing pag-aakama diawla sing kita niyo nabiya na hining taod nagpapasampay sing pag-aakama sing kita niyo sumasa na mataw limang durungog sumasa na sa gintaw di magdungog na insyaallah ta'ala ini tiranan dahil na pagpasampay simpag-aram na dihaw lasing kita niyo insyaallah ta'ala dumagpak at tawakan makaabot hapang dungog singkatan umat muslimin haw lasing kita niyo lagi sambil pahula duaing nagmonitor haparkala ini insyaallah ta'ala na din yung pangabot sinbi ang mga panghati alam Quranul Karim mahulya alam sin Allah subhanahu wa ta'ala biamarat chahin sing kita niyo in kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala narihin kita niyo kumawa padduman sabin Quranul Karim mahulya biara sin Allah subhanahu wa ta'ala katut taniyo padduman sarayaw-rayaw in padduman din napag-aakama Islam wayron duwayng aakama amuran aakama Islam lagi nagdara sing pangindo matan dan nakalam sin Allah subhanahu wa ta'ala napasampay nara in Jibril alayhi salam on pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam narihin in masabutan yung harumi ni aparkala pagsadya si manusia naparkala pagsadya mga panungan akam Islam ada po nini kada sa si manusia pagsadya niya kahalan atau kan pakaradyaan din nakabuhi niya nagsasadya din naman pagtuok sambil manog din haway nagsasadya din na tiap-tiap waktu nagsadya asal kada si manusia magsadya biya na sinagin din na pagkaon niya kahuwi niya nagsadya din na pagkaon at dawadlaw manglawakan niya pagsadya na supaya makaun atau kan makakaun siya dahil paglawag na pag-usaha magsadya nadapo na pos din haruwain niya
Aw, di sa pagsadyan si Mano siya. Besi pagkakitaan singkitan nyo rin. Aw, pagkaroon singkitan nyo. Aw, pagsadyan niya, ang kamatay niya. Ang pagsadyan niya, ang kamatay niya, dan si mga pila. Hari pamauting kamatay, long niya, magsadya kita para kita, amin. Aw, ni pagkasto ta ospital, magkita masakit. Nagtatausin, pagsadya. Dahil naman na pagkaon, asupaya siya sumambo ataw akan tumambok, ataw akan dumayaw, yung pasihat niya, pagkaon niya, ibang dami kaya siya, magdaratong ka ng sakit. Asap niya, ihalian niya na, yung magdatong ka ng sakit. Sadyahan niya, aon na, yaon na nung kakitaan singkitan yung ginis-ginisan na pabara pa yung kita nagsadya. Asupaya kaluhayan, bahasa. Na yan, masabutan yung, way na lawi luwa, sarayaw-rayaw pagsadya. Suway tumtumun singkitan yung. Kaharan simpag-akama, diya kita ni Allah subhanahu wa ta'ala magsadya. Nagpangasubo, apos sinasabot ato akan, di na malila yung unong parkala pagsadya. Pagpadakan si Allah subhanahu wa ta'ala pagsadya katutan yung, yari, nakalukis sa lomporang lupa rin mamulya. Yan ang suratul Baqarah ayat hanggatus kasiyaman tagpito. Paano si Allah subhanahu wa ta'ala? A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Wa tajawwadu fa inna khairaz jadi taqwa. Wa tajawwadu fa inna khairaz jadi taqwa. Wattaquni ya ulil albab. Paano si Allah subhanahu wa ta'ala? Iwan pagsadya kamu. Pagsadya kamu si amin nasabon nato di pagsadya, amin saray-rayo sadya. Amo na in pagmabuka. Pagmabuka. Wattaquni ya ulil albab. Iwan magmabuka kamu ka ako. Para man sinallah. Ya ulil albab. Ya kamu tagakal. Ya kamu halulakal. Tiyawag di tagakal. Mga palang nga nakakamaisla. Ay mana yung tao, bang mayroong dakal niya, nasa may lagot niya. Nadiyak kita niyo magsadya, amin, pagsadya, amin yung pagmamuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Maluay siya niyo parang namakakam na siyang pagsadya. Yung pagsadya, amin pagmabuka, madawhat sing kita niyo di akawit doon niya dagpak pa daw akira. Amin ikalapas, katutan niyo asalin datungan tanyo susungon. Bangaon na pag-iman sing kita niyo, pamarat siya sing kita niyo, inaon abdo maulid. Insyaallah ta'ala, amo na ning kalagitan. Amo na ni salga-halga isa, pagsaddihan. Pagsaddihan tanyo, yung pagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bukong biyasin sila mangdaaki, aong dan din ang mga kaibanan, ipagsaddiya bang apabila, umabot na yung musim, din na paghapdi, umabot na yung musim, bang pagdatong aramala, nung nila, amoy calamities, aramala, musiba, pagdatong. Na yung kaymanan, nagsaddiya, hari parumatong, nag-isun na yung kataan, long nila halulaktal, ipagsaddiya nila, bang apabila dumatong inaramala atau kan calamities, long simbasa. Ipagsaddiya nila, dakon ko magsaddiya pagkaon, dakon ko magsaddiya life jacket, dakon ko magsaddiya bangka, dakon ko magsaddiya flashlight. Iwan na singkatan niya kalalagihan, bang apabila dumatong inaramala. Yan, pagkakitaan singkitan niyo. Na ini, di mo kaingatan kung iparatong. Inallah subhanahu wa ta'ala bimakayangatahin. Na sumagawa, biya na sinagi aming kalagihan di aming takwa. Iwan damikyan, kuno mapasangon in pagmabuka para pangatayin singkitan niyo. Hingga subay matan in pamaratyan niya. Matan siya bariman. Sabaon din ang mga parman sinallahu subhanahu wa ta'ala. Mataod makatan yung pangdalilan na parkala pagmabuka. Amin isyutya, wag yaw lilalbab. Nagmabuka na pala subhanahu wa ta'ala, wat mataod isab. Magmabuka pala subhanahu wa ta'ala. Kuyakal niya. Nga na dyan nagmabuka, ba't malingkan wala, miyakan, simpang indo. Ay ma, na ini,
Intiyawag sin Allah subhanahu wa ta'ala, inisiyod suway magmabuka, inisiyod suway magsadya, ya ayyuhalladhina amanu, ittaqullah, wa qulu qawlan sadida. Ya kamu mga namarat siya matan, magmabuka ka umatan pa Allah subhanahu wa ta'ala, iban, maghimungan ka bunal. Maghimungan bunal. Ulo kaulan sadida. Nariya ini, ang inisyo nagkabtangan atawa kanisyo nagsadya, ang bariman. Aun, pag mabuka na ng pangatayin niya. Dahil ang pag mabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala, mataud day sa mabuka, ba't dihay ni katutan nyo, duhay magmabuka di, bang may kinatantan nyo. Ang nagmabuka, in matan magmabuka pala sumuta, ang isumok siya. Ang magmabuka, maagoy. Maagoy. Namo na biya na sinagi, amin magsadya, sin mga apabila dumatong inaramala, maagoy. Wala sabsaan niya, sadya ko sin Allah subhanahu wa ta'ala. Firman sin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, khudhu hizrakum. Khudhu hizrakum. Ya kamu mata na maratjaya. Kawan hinangan yung sa buli-buli paghalli. Ito sa kataan, paghalli, yung pagkaradyaan. Naada ko, yung paghalli, musuway pa unahong tentakwa. Narindi wala singkitan nyo. Kaya matanong-tanong pagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagmabuka, himinang simparakan, lumayo sin liangan. Maupo, mana niya. Na, biarin kayo nga tanong siya, bang di kita niyo imingat sin pag-aakamasin kita niyo. Di kita imingat, uno narasin Panginoon, sinabi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkala ini, na inyo palang na mo akam Islam. In pakaradyaan, sing kita niyo jimadya, wala sing kita niyo, bang suy-suyon mo, ang pag-iman, bang suy-suyon mo, ang panghati, nagkukulal, nahangkan, dahil na pagmamuka ini, hinanguntan niyo, impadakan. How mo karawakan tanyo? Yan yung Kurano karimamulya. Suway irukot, impamaratya kita, singkitan ng pangatayan. Irukot, sabon na rin pagmabuka. Ini mga katemon akam Islam. In pakaradyaan, singkitan niyo, hajaman tanyo bihaon, jimajato. Bangkakitaan, singkitan niyo, itong andi na wena, di pagpasad na sadya yung pakaradyaan sin pagkakamasingkitan. Suway kita niyo maghambuk, magpasaplag sin pagkakama, apangilo sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban na patarang sin jungjungan tanong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sa bab ini, supaya makahati, atawa ka na supaya, sumaplag pakataan, pidyo alam, pinparkala pagkakamasingkitan. Paparihalan, wayroon na itungan magsadya, sin pagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Siya sadya na sadya, insusungon niya, akawit dun niya. Kalupahan na, nadapon, aon din ang mga Panginoon sin Allah subhanahu wa ta'ala, napatarang sinabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madawat sin kita niyo, haluparagbus, sin pagmabuka, sin pag-iman, sin ka-Islam, sin pag-iman, iwan sin kataan, pakaradyaan, amoy sumakop, pero sinasabutan niyo esan, itong hindi na maubos, e paglilay sin esan, maluwag siya, inshallah ta'ala. Ngayon Allah subhanahu wa ta'ala, mga katemon agama Islam, pahalagamtan niyo impang Hindu, pahalagamtan niyo impadakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan alam Quran pa rin mamulya. Babasaw sing kita niyo, iingat sing kita niyo, amalon sing kita niyo. Sabang kita magbalik, bang di kita magmabuka matan, di kita magmarayo, magmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala, lumatom na sa japaruha yung pagmabuka sin kita niyo. Biara sin jimadya to hajaman tani bihawon, haula sin sila, amin nagsasaguto pa Allah subhanahu wa ta'ala,
Yan, bangun timanda, pera tong kanina. Na hindi ka ito, may pabaya-baya. Nasa pagsadyahan tayo nasa aling pagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala sa paratungan din. Mabaya kita bandi, pagbanda nasa sin Allah subhanahu wa ta'ala, alam kurang luka ni mamulya. Besin jimajat ko haula sin mga tao puti. Di ka ito eron, pagtawag nila, tornado. Nabang di ba? Hindi ka ito, typhoon, dunok. Di ba nasingkaibanan niya? Nauno, in parkala ini. Kansiyo ko mabuka, hawak din ibang jumato. Hayaon, nagpaon ni Allah subhanahu wa ta'ala kaniya. Allah subhanahu wa ta'ala nagpapaon haon. Nagpapakusog sinangin. Nagpakusog sin dunok at tawakan mo napakaradaan linog. Nasuway kabukaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Amin, nagpaon haon. Buko namin jimato yaon. Sahabat saluyan sing kita niyo, way dapat makiamat in dunya. Nangkan, balik kita niyo pa Quran, panghindu sin Allah subhanahu wa ta'ala, magmarayaw kita niyo kaniya, apag tag-iipon kaniya, magmarayaw, pagkataan parkala, pagkaradyaan, nang kanabi asin usulan, tuo usulan, sin agama, Islam, iman, iman sin isan. Di kita niyo makaigitungan na isan, sa wabi nini, kalalagihan. Ang muna yung mamutok isingkatan pakaradyaan si pagkakabasin kita nyo. Ito nga, di maubos bang basa mulong Quran karima muli tabakan yung pag-isan. Nang kanay Quran, in Quran karima mulya, tabarakalladhi nadzala furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Barakat namin din Allah subhanahu wa ta'ala, nadzala amin nagpaturong sin Quran, Furqan, kami pagpinigan sin jari yung iwan sindi, ala abdihi, maun paipon niya. Iwan sin kiyaw narap maun pagkataan alam. Nazira, ay makna, pagbanda. Pagbanda. Nayari na kita, magbalik kita niyo din. Sabi ito nga, din naon din kato, magmapang nga ito sa tabiya, ang mga kataymanguran kakampungan, amuin, long simbasa, amin tagapangaji parkala pagdunya, parkala mataas yung pangaji, ito nga mayroon na makapas yung pangaji dunya, na ginis-ginisan na in panghati, bangdi na umangot, humati, Panginoon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Naada po ni Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbaita. In sarayro rin katutan nyo. Ini sambil bata-bata maka memorai sinabi sini. Gaitaan kita ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. In sarayro rin kanyo amin imingat sing Quran, mangaji sing Quran. Pahamun niya ang Quran, iwan amalun niya. Ay mana amalun niya, pakay niya, bogbukan niya. Manjari, may tari pagparayo tingog, may tari mangaji, paparayo pagbasa, nasa labi afdan. Wajib inukuman na ingatun siya, iwan bogbukan siya. Asupaya, madawat sing kita in karayawan, dinadun niya sa midpad daw ahra. Nariya ini, mga kataymaura na agama Islam, in Quranu Karim mamulya, asal-asal sabang kita niyo, pagtalion sing kita niyo, bang di kita niyo magmarayaw, mayroon pag mabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala, ba't maling kabangyanon, ang nagmabuka kita niyo kataan. Ngaran Muslim, samura kuman, na ginis-ginis pa marapin pag mabuka. Labi lupa na, marana mo ng ginawaran na mo, amin nagpapasampay pag-akama, sabtungtungon sing kita niyo, ambition sing kita niyo, sintiap-tiap hangkat o rin kato tayo amin nagugulabariman, amuin aun, diak kato tayo. Sina Allah subhanahu wa ta'ala. Bang kita niyo mata, nagpaparatya pa Allah subhanahu wa ta'ala, para man sina Allah subhanahu wa ta'ala,
yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Iwan mamanat siya pa Allah subhanahu wa ta'ala katunggan niya iwan pada akhirat. Iwan mangdaki kamu pa nang marayaw. Iwan mamakay kamu manglang kamu ay nang mungkin. Mungkin ay uno na hukuman. Kaya baik dalam Quran kalimah mulia iwan kaptangan si Rasul sallallahu alaihi wasallam suway ini pagmutmutan sing kita ni pasampay. Sa matarang asura mau pupura. Hitungan may memorize sejak sinumul 5 tahun. Semua kelupaan. Bangan pagmamuka Allah subhanahu wa ta'ala kena sa ayat ito na. Kalang sin Allah subhanahu wa ta'ala ang biyabat-batan niyo. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala innal insana lafikus illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Siapaan na sin Allah subhanahu wa ta'ala hakatan waktu lugi ng manusia yang malengkan hindi malugi wa milus salihat amin agamal salih aturan iwan sinsila isiyo narihin kita unta kuno wa tawasaw bil haqq amin siya nagwasiat ising kasabunan nadapon bihaw na waktu tanya mata nagwasiat nagnasihat doon na radyo doon na TV doon na madya doon na mga kamasjiran natungtungon sing kita niyo kung bahayaon aun ba yung kabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala nagpasampayaon aun ba pagmarayaon niya pag-aakama sin Allah subhanahu wa ta'ala atawa ka nakalando sa dindayaw niya sabi di kakitaan sing kita niyo inakalando magdayaw tumabang minang sarap Allah subhanahu wa ta'ala aun ba kabuka simbiat to maginang-hinang magtapsir sing Quran aun ba biat to kabuka himinang si pakarajaan buko na parlakan si Rasul sallallahu alaihi wasallam himinang. Ay ba't di ini diakita niyo mamaratya kita pala sumunod tayo mapadawailan. Iba mangdaki kita niyo. Penang marayaw. Una pinang marayaw ininang marayaw nga nandi. Bisariya sara. Ba't matalo sa marayaw mamuko na sara na kita maginang. Ginis-ginisan na jimaja to maray na sa masuok ataw kang napakarajaan. Hindi maja tuha umat muslimin dia ulah singkitan niyo. Nah, ang parihay ni in pakarajaan. Di maja tu kaduk taniyo. In Quran cukup na. Uno ba mga manusia niyo ang bakabuka nila ni Allah subhanahu wa ta'ala magganap Quran, magganap hukuman. Simbebetan na kita niyo. Tunahaw na parman sin Allah subhanahu wa ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sinadlaw yung tip mo na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yung pag-aagamahan niyo. Ay jatuwida sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ayat timurun. Adlaw ini gyukup kung yung pag-aagamahan niyo. Iwan nikmat ko kaniyo. Iwan pagmakuyag ko kaniyo, pagpakuyag ko kaniyo. Pagmakuyag ko kaniyo. Amin i-agamis ng pag-aagamahan niyo. Sa mayroon na agaman huwag temon sin Allah subhanahu wa ta'ala. At daw mahuli. Mayroon na. Bangko lumagparukain, sin agaman yukup na ganapan mo pa. Nang palumag karuwain, minsan tuan magkanap, sinjukop na yung araw, may beta na sinong Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi na sinagidin ni katutan yung aun, ngang, kaiwanan. Nagkukulan. Na maghali kita niyo halulakkal. Sabi manusia, diilan akka sin Allah subhanahu wa ta'ala. Diilan pangatayan, pangnanam. Diilan nikmat. Dan ang mga nikmat sa lagu-lagu di kato kawin si manusia. Ito ang mayroon na napakay.
Susungon lo kayo buhiin kita niyo, ma-improve, ma-develop kita niyo, pagkatausin kita niyo. Labi luwan na pag-aakama. Sa abdunaon, isa banggitan ng mga misyara, parkala, biya makatay manguran, halom, naging nga parinta, aon doon ang pagtawag, kung pag-seminar, pag-advancement course, pasupamita, ma-improve, sumong, in pagdayaw, akabuhi, apagkawasa, iwan na sinmadya na kataan. Nabangbihat to, bang mapakayong magmarayaw, na dumayong pagula singkitan nyo, na sumapangasubo, may tali dumayaw. May tamasi-masi aon naman, mahalubilo. Aon naman majudya na. Indaginis na pabara, pa di maya tukatutan. Naway naruwaing bang di kita niyo magmarayaw pag-akama. Di kita niyo muna. Sa aon nini, nagdakatutan niyo. Amoy nagpapanjari katutan niyo. Di, gumawot insyaAllah ta'ala yung kita niyo. Na mga palang manaakam Islam, lagi nasabutan niyo, in ya'muruna bil ma'ruf, wa yanha 'anil munkar, ini kabakan mo sa munkar. Di itungan maubos bat-batun. Padakan sin Allah subhanahu wa ta'ala katutan niyo. Balikuntan niyo puno. Biar na sinagi mataod magpasampay. Mataod nagugulal. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wa ulaika humul muflihun. Yan ang suratul Imran ayat umul hangga 95. Iwan pagpaun kamu din kanyo aming tumpukan. Aming manamag tawag maun pahinang marayaw. Inang marayaw, pag-aagama. Magdasing kalima la ilaha illallah. Iwan mangdagi pahinang marayaw, iwan manglangi hinang mungkir. Mungkir. Uno-uno di ka mawaya. Aming bat kayo musara sin Allah subhanahu wa ta'ala ng Quran kalimah mulia. Iwan din asun na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mungkir. Lagi. Sa butong takot tayo kuno, inawa nagpapasampay yan. Balikon tayo, pasal, awang din ang mga magdurungog. Nalong niya, may tabay na biyanin nula, nasasaw na, pagkakaman hilwala na, nato na magpasampay, natuan, balikon ta. Bangaon, pag mabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala, niya pasampay niya, amoy uno ka ba yan siya Allah subhanahu wa ta'ala. Bang siya magmarayaw, naaon tanda siya magmarayaw. Mga pasampay. May taro yung parkala, magparayaw. Magdakdak hintamungon, parayaw. Di pa mamarahi pong lawan, butangan pa. Ini, pagpahamot. Dauni. Ang mga yun, kabutang na mga joy, kabutang alay. Kasi pa dyan umamot. Pagparayaw, kasi pa umamot. Pagpalingkat, hintamungon. Magmarayaw. Nadapon, yung mga magpasampay siya. Uno ba, nagmarayaw kita? Uno ba pasampay tayo ini, sa karan sambil bihaon? Uno ba, kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala? Iban kabayan namin na napasawa, katutan ni sinabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Atau kan, kabayan ni siyo? Na tuan bihaon, mataod. Dahil natumpo ka na kauman, tiap-tiap kauman sing kita niyo. Banga pabila, di na himinang sing kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala, di namang daki pa ng marayaw, di namang lang. Benes siya mamarahin na kato, na yan na. Kimaruk na. Yung ginis-ginisan pagpasampay. Magpasampay na siyang kabayaan nila. Buko na kabayaan sin Allah subhanahu. Sa butong tanin niyo. Hindi madyato ako man siyang kita niyo. Yan ang pagmarayaw. Na. Yari. Inshallah ta'ala. Dahil ng mga pagkaradyaan, amin di madyato, di na maginu-inu, na mga kataman agama Islam, yari jimajato katu tani udaran. Asal mawa kita ni bandi magjato. Inuno. Kamatay magdaratong. Nauni pagsadya na lagi sadya to may pagmabuka. Na pagmabuka nasaputan niyo, iminang simpadakan ni sindiakan. Imingat akuran di ni kingatan tanong ni padakan ni manjipyang lakan. Den naman ang mga nagpapasampay, siya magmarayaw. In mga murid, magmarayaw.
Iban sin magdurungog, siya marayaw. Kung pa kayong singgitan nyo. Diyan niya, supaya makatayma. Number 1, al-qalb. Pangatayan. Pangatayan, mapalang muna mga kamaislam. Ikaruwa. Pakayong kalagihan ng mata. Ikatu kalagihan ng panglungog. Tuwi ni. Naawon, pagkakitaan singkitan niyo. Magpasampay ba na sinagi, bang di magmarayaw. Di parayaw na yung pangatayan niya. Nagdarasin uno, sakit aw, nalang pangatayan, nasabot siya ng mugpuro ko nakauna. Amin sakit, nalang pangatayan. Amin takabur. Di na mayroong maingat, siyara. Tinatan, mayroong maingat di, hula ini. Allahu Akbar. Huwag niya yata, huwag ka naman pangatayan niya. Long simbasa, wala ka bang puso? Na. Ikarwa, yung pangatod, kalagyan taaturong. Pangampiang na naman si pangatayan mo, aw niya naman si pangita mo. Pangkita mo isab, so isab, makabay isab, gerungan mo. Di mo kita mo. Makabay siya, magliwot siya nito yun eh. Nasabot siya nilong parang karimamulya, bang nini ayaran singit, inanto pareho nini, natartanto na sadya. Di kita nito, ataw kanong na di kita niyo, amin lukahan. Bang di nato kitaon, di nato dunguhon, di nato nanamon, yung mga pagkaradyan, kikita singkitan nyo. Masi-masi, di man dyan, ang pagpaspakala, pagpasampay, wala nagparayaw, nanabihan, nailwala ang kauman. Ayaw mag-blaming kaibanan, long na nailwala ang pagkaka, maulatan nyo, suway dayon tanim kita yung magdurungog, dayon tanim pagdurungog tanyo. Dayon tanim natay tanyo, bang kanyo kita nyo, bang harap pa kanyo natay tanyo butang, nabitang kita nyo siya Allah subhanahu wa ta'ala, kuran siya nyo magpuan, magansya yung katot tanyo. Betang kita ni siya Allah subhanahu wa ta'ala ng Quran ini. Meta ini, pera, para uno ini. In Allah subhanahu wa ta'ala, nagpaturun sing Quran, wa nunazzilu minal Quran, wa sifa'u rahmatun lil mu'minin. Kaya turun na wing Quran, amin along niya yan, panghin, ubat. Ubat. Para kansiyo. Ubat, iban ulong, pa mga bariman. Nang kanat tiyawag, yung bariman, kita unta kuno. Dan sabutan, balik kita ng pagtakwa ito. Tiyawag, sinallah subhanahu wa ta'ala mga bariman, sabag, wayroon, hatao, simasangon, timatangon, in pagmabuka doon ng mga bariman. Wayroon isabtao, simasangon, wayroon pag-iman, doon na haunda. Ang mga tanong mo, ang pag-iman niya. Intaw, ang pag-iman, way bukong juko. Ulang. Na. Para man sinallah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu. Ittaqallah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaya ito yung pagsandiya. Isyong dia. Isyong tiyawag. Kinallah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu. O kamamatan mo na mamaratsaya. Magmabuka ito kamatan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinmatan pagmabuka. Iwan ayaw kumikimatay. Malaing kan subay doon ka Islam. Matag Muslim, bukun Islam. Subay ka Islam. In Muslim, subay ka Islam. Nari kawakan tanya. Nah, in Quran, ubat. Bang basaw mo may nang ubat. Wairong manusia makayang perfect. Way. Nang kanang Quran may nang ubat, supaya kita ma-perfect insyaallah taala. Alungay tayo buhi, yarin dungdungan tayo marayaw. Nah, ini patumtum din ang magpasampay. Pagpatumtum ang mga murid, pagpatumtum ang mga sila nagdurungog, iban na singkay, iban ang labi lupa na kakampungan ko. Sabab, tiap-tiap pakauman, in kita ni magdadato, magdaratong kato tayo parkala rakula. Uno. Parkala, mari pabaran tayo, pagsandihan tayo, in kamatay singkitan. Uno in
pagsadyari, nasabutan nyo nga, suya ang pagmabuhat. Na mga subukong kita. Ang mga sila nagpapasampay, ang mga sila murid, ang mga sila magdurungog, ang mga sila mga mangingita. Pagkakitaan-singkitan niyo, darah niyo, pagkitaan niyo magunang uli ihatod, papangumulan, pagkakitaan-singkitan niyo. Haunu, pangubulan, kakitaan-singkitan niyo. Uno baha ini. Uno baha ini, hinang baha, atau akan wala. Hinang impadakan, atau akan wala. Atau akan simusulang. Kita untan nyo, daran ini, di majatuh katut tani. Subay kita nyo, mangdungdung marayaw. Mangdungdung simparkala, pakarajaan, amin di majatuh katut tani. Kita untak kuno. Sabutun talong Quran. Nah, supaya ini amin Quran ini, kahatian si kita nalaw. Ada pengajian siya. In Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. In Quran ini mga paji mga nawen jali ko na turito na rin ang Quran di. At ini ba natin malukay na. Yari na biyaw. In Quran kitab kalam sinallahu subhanahu wa ta'ala. Inalawm niya wayroon pagduaro ay pagsaksakalom ni way. Bang kumatan mariman nayo ko magkuan. Kaya kung magtaylong ubi kulang nakasangkewanan ang kulang imeno na ganapan. Nah, palabihon ininang bukon padakan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Amin napatarang sinabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba't nagsahada rin. Ba't malagtik bang magsahada? Amin magsaksi yaw. Lagluwa na sambayang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Saksiyan natin din Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabang bihat to. Bang saksi min Allah subhanahu wa ta'ala ituan patutagtagi pun dakitan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kau tayo mangho. Diakita ni sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil naman na pagmabuka sambil pakataan, pabarapa, apagkakama. In Rasul sallallahu alaihi wasallam daak sin Allah subhanahu wa ta'ala saksiyan singkatan Muslim. Amin nakakama, sinakama Islam ini. Amin nangako, tagapanghati, nangako, imingat sin pagkakama, hindi murumog sin pagkakama. Betang kita niyo, magsuntuan magsingod da, wala ko diya, ako asinda magsingod-singod. Amin akaran. In Nabi Tani Muhammad sallallahu alaihi wasallam betang kita ni sinallahu subhanahu wa ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah. Nah Tuhan Allahu Akbar. Sabun natin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabun nato diyan narung kaniyo. Piarahan na kamu Rasul. Uswatun. Susuntuan, sisimuran sa rayaw-rayaw. Nahati ko, wala kita yung nagmarayaw. Naginang kita ng simbuko na mo, naan siya niya, wala nagmarayaw. Sa wala miyaka, na panginbo. Sinasabot ayat yato. Yari, masabutan nyo daran di majatututan nyo. Biya mo pinwakto. Bebetang kita ni sinara, masingkitan nyo. Bebetang kita ni sinabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza mata abnu Adam angkata wa amaluhu illa min salas. Apabila mawapat na, mamatay na atau kan mawapat na inanak po Adam, mabugto na ingkatan amal niya. Malain ka dito di. Kaya tansingitan niyo, ini makanya muray sa magriduan madrasa. Naman kita yung nag-iman, na mamaratya kita yung Allah subhanahu wa ta'ala yung parasul niya, nasubay, kakaruntan niyo, in beta ini. Beta ini, akaruntan niyo. Ang mura hindi mabugto, ikaisa, sadaqatul jariyah. Sadaqah. Na maluwagin nila yung sadaqah ini. Sadaqah sin, sadaqah imumungan, sadaqah imuka, sadaqah. Uno-uno na ipanggil mo sadaqah mo, kana Allah. Paway mo na sin mo,
Well na uno sambil kami magig lumiaran sarak kara. Magig tamtak sarak kara. Magig paisay sarak kara. Alawayan di kan. Biya un keba ng tabunan ni lawayan. Una to sarak ka. Problem. Ikarua. Aw ilmi niya tapaw bihi. Atau akan ilmu nagmumpaat piangin nun ilmu. Ilmu pag-agama, ilmu pagsambayang, ilmu pagtuhan, ilmu pagpuasa, hukuman iban singkatan niya. Ikatu, awalan sali yadulahu. Iban aming kaanakan, anak nagamasali ng dua pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, kita nung nag-iman, namamaratsaya, sabab, inlawan sin pag-iman, wa mayakfur billah, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wal yaumil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Yan na suratun Nisa. Iban isu na magkupur pa Allah subhanahu wa ta'ala katunggal niya. Iban si pamamalaikat niya, iban si mga kakitab-kitaban niya. Kitab, kaya ko sa kitab Quran. Iban pa mga rasul niya, iban si nadlo mahuli. Kaya tasan yung katanta. Ano niya madlo mahuli? Ano niya madlo mahuli? Nangakadde sa madlo mahuli. Sa niya kaya tanong lubay para saan nadlo mahuli sing kita jumatukatut tanyo ini. Uno pagsadya sing kita nyo. Pakadala-dalalan ba'ida. Nasabong nato, nalaong na sa sinlaw amad. Nalaong. Intao, magkupur pa Allah subhanahu wa ta'ala, napila na sadya. Nagkupur pa Allah, okay na lumaway. Nagkupur pa malaikat, way. Way. Napakita. Nakita ang takuno, wala nagkupur, sabutong takuno ini, ang karay. Na. Aon di. Inibetang kita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang suratul Fatir. Yan takuno. Sabi ni Jimajato, mga mawapat, pagkakitaan sin kita niyo. Nang kaya naman, nawag-tawag pa. Labi abdal kuno, in tulkin nun ito miyatay. Allahu Akbar. Natuan, kasubong ko muna yung baran ko. Aon na ba pangita ko, na ba pangdungon ko, na ba pangatayan ko? Insya Allah talaon, sibo kita niyo sa Allah. Nah, dan nasabab sinini, patuho nasabutan yung unahan, sino mga iba nasabot, sing kaguruan sing kita ni, nalumpuran ko karimah mulia. Sabab sinto ini, amo na ini sabab bisa ikadujana, ikabinsana. Amo sabab ini to ini, ikasibo, inmanu siya iban sinayok. Bang dini pakayon. Ikadujana manusia, bang dini pakayon. Parman sinallahu subhanahu wa ta'ala. Lakad jara'na li jahannama kasira minal jins wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaikal kalan'am bal hum adal. Nasabon na tuon. Ing kamatawaran itilakbo na pa pinaka jahannam din na bangsa manut, bangsa jin mamagsa manusia. Amin siyo. Amin di na pakayong na yung pangatayin dihil kanya. Pakayong na yung pangatayin na paglasa niya dunya. Pangatayin usalum ni pangatayan niya paglasa sing kawasan niya. Usalum ni pangatayan niya paglasa ni halta niya. Usalum ni pangatayan niya ama kapanyapan niya. Suwa ini dasukan sing pagtakwa Allah. Iban pag-iman. Insyaallah ta'ala. Namangway, namo na sa inyo hindi majatukatutan niyo. Sambil marara, imang magdadakwa. Manawag-tawag bahasa. Dunguntan niyo ha, magkataywan na ka Islam. Ini parman sinallahu subhanahu wa ta'ala. Alam Quran kayawatan niyo. Supaya masawa ka ito. Sa masing-masing mataon, nakita niyo siya magdurungog, kita niyo mag-aagad, besin nagyamin long niya, labi abdal long niya, patuntumin ito miyatay, naman kita ang takunin ayat ini. Suratul Fatir, ayat umbul kawan tagdua. Parman sinallahu subhanahu wa ta'ala, inna Allah yusmi'u mayasya. Sabi natin Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay magparungog, ay sisyo kapayaan niya. Siya. Supat sinayat. Wa ma anta bimusmin man fil kubur. Iba niya Muhammad, di na ko makaparungog. Wa ma anta, inantari Muhammad, pangan si mga naw yan. Inakain ko ka ako. Wa ma anta bimusmin man fil kubur. Ya Muhammad, iban di na ko makaparungog. Ay sisyo minanong pakuburan yan. Ya Muhammad, di na ko makaparungog ang mga tao nagsisirik. Ang mga tao matukas yung pangatay na pag-aakama. In anta illa nazir.
Sa muna ito, ikaw ya Muhammad, tupot ikaw, magpasampay, amin magpahali sadya. Na, amo na yung problema ka, ito di madyato. Ini ayat niya pa sa ini nakauna, sumpat na ini, nakauna, una rin kanini. Kaya sumpatan sinayat niya. Kaya mo mapansin Allah subhanahu wa ta'ala, insiyo, ay mga kafir. Kafir. Mga musyrik, kaya mo mapansin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tao patay, ibang buhi. Betang kita si Allah subhanahu wa ta'ala, una ang ayat ini. Wa ma yastawil ahya wala lamwat. No. Iwan uno, magsibuk ka. Amin mga sila buhi-buhian, iban sila mga miyamatay. Magsibuk ba naman sila mga musyrik? Di. Sa mga sila musyrik, na mag-plus. 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals 1. Nakamu na. Na in bariman, 1 plus 1, 2. Insyaallah ta'ala. Ngayari, halong pakuburan, na uno ba, inagpasampay yan. Sekarang sambil bilang mengita ni makat pakuburan, maka tayo mga nakakama Islam, kaya mong papansin na Rasulullah ta'ala halong pakuburan, iman si mga musyrik. Di na makarunong. May tainduan pa. Na pagsadyahan tayo, kita nyo na mag-Hindu. Magpahindu kita nyo pag-akama. Buhi pa kita nyo. Bukong kita nyo Hinduan, napsadyahan tayo makarunong. Tuhan, matarang, longsin basa, halulakal. Common sense, longsin basa. Sila mga naganggalis. Common sense, uno ba, mang kita nyo mamatay na. Uno, kita nyo pa'y kubarantan nyo. Tanto di, common sense. Mga answer, common sense. Nausalong tayo common sense. Sabi makakama, tagakkal. Matay may pagkakama sa tao, tagakkal. Way na kaya wajib na tao, bangoyak ka na makakama ka niya. Way na pagkakama mo, exempted na siya. Nang kita nyo katan, tagakkal. Ang karusway kita nyo, di kita nyo mabaya, laukan. Sin mga kaiwanan. Hindi ini magindo na sa kita nyo, magtabang tiyabang kita nyo. Magtabang tiyabang kita nyo, kahalan pagkakamasing kita nyo. Asupayin kita nyo malapas, asupayin kita nyo mamata ng pagkakama. Asupayin kita nyo makamo pagkakama. Asupayin kita nyo malapas dahil napakaradyan siksa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab, in mga musiba magdaratong-datong. Wala sing kaya banaran, sung na masuk di katutan nyo. Ambok hula, banguno ng jimato. Natungtungon sing kita nyo pagmabuhat, tupot pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang aun hangin on sa ini dua. Dua, aparkala bangun na dumatong hangin. Parkala, ulan. Nengke ba na, mga sadya, mga inaulan. Sabang umulan, di sab. Dua lang pahakya ba na namang ulan. Allahu Akbar. Tayo mo karuwali, sab nikmat yan timur mau kayo mo. Lapain kataan. Bagong sa sabab, kaya panjali sin Allah SWT mga ayok, di na sin paulanan. Sab kalayan si Mano sin ayok. Ikaw mong patamano siya, ang kanang piadungnong ka, kung kita balik pa koran, sambil tuan unta, pagdungnungan ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala. Supaya siya masiminok, pagkasin kita nyo. Bang dapos sinunta yung, bangang kimita kaya man, mangiragbus niya. Sa labi pa kamumpatan, ikaril pa mano siya. Sa mano siya, uni sabi kamumpat, na ikaril na hayop yun. Kaya sabi ato, siya sabi kamumpat, mano siya, subay. Ang kamumpat, na yung tao marayo rin, nakaril mumpat. Naunta, ang sana ayat. Apala yanjuru, ibli khaypa kulikat. Nadungdungan niyo. Dungdungan niyo, kitaan niyo. Kita niyo kayong pagkaradyaan, pagpapanjari unta yan. Biyarin hantang pagpapanjari ka niya. Yung question mark. Natuan. Wala ka nakita unta patta na personal, kakita niyo personal si unta. Bata-bata siwi-siwi, bang tumundan ka niya, maka niya pakain. Daon pa pauyuyubihan. Para pakain maka sadya. Inunta bang lumuko, sumujog tuwan, tuhod niya. Yung tao ka ito, tabi ayaw na dinalumuhod. Parang papanjari ka niya. Dahil yung nagdara, tao kay panjari siyang sumujog. Di himal, bang lumingkod siya, di. Butangan bukat, hatay kod niya, daon pa malayula. Di magreklamo uhawon, di niya magreklamo abdiun. Matol ka mumpaatan, pais, pabulbul, paunod. Mumpat, karir pamano siya. Na. Habi at turagbus, imano siya, asuhon ta kuno. Kita nyo tagapangita, taga pangdungog, taga pangatayan.
Aun sa ini. Naon sa ini pangaso, daran maging pasay silong simbasa, magpasay sa jakitan nyo, muna-muna pawaran namo, maulibong kanyo. Magpaimpasay, kapag pagkakamasupaya ang tunmatan pag mabuka singkitan nyo. Naon sa ini pangaso. Kinatan nyo rin umang. Kinatan saan, singkatan ay kadda, kami Tau City, kinatan nyo rin umang. Tau City, di makinatan ng kulo. Ngayon, kaya panjari sinalusota, sa yung katong katan siya. Ba't di ko sa lumong kakang, na makaunda, na kung katan kakang makaun, nasusabi nga tuntan nyo. Nabi ato perkala, pag-ingat, magmarayo kita nyo ingat. Okay. Dahil sinagi pag-impasize, sambil hayop, unong napakaralang kaya panjari sinalusota, padungnong kato. Bang kita uminom ang haigad na katahunasan, bang siya malago, sumulig na, lumatun na siya. Lumag na bay. Di siya tuan matupa, amin bay malago bago, di. Sabi niya mara, di mara niya manaw, di. Di sabi siya matulumugos pa siwi-siwi. Sabi ka tupot ka niya. Narami ka na sabing kulo, magkaulit pa po kakitaan mo. Magkamakakita to, magdaka na ng kulo. Magdaka na ng kulo, magsumod palungag niya. Yung kulo siwi-siwi, di sumod palungag malagbo. Na yung kulo rakula, di sabi sumod lumugos sa lumag siwi-siwi. Sabi ka tupot ka niya. Okay. Hindi ba pikilan sing kita nyo, lumatan, muna saan. Gusto nakita ang mga po yan. Kung kita untan mga ginisang pabara, kasi kita mo sambil umang. Kita untan nyo. Okay. Na yung pukot, kaya na sinagi, kaya tansan singkatan, pisnet. Yung simbasa, mga anggalis, pisnet. Pagpukotista, mga kursainer, mga hulbut, na nagdarasing pisnet, pagsagawista. Dami ka sa babae, kinatan si kita niyo, muskitero, mosquito net, to avoid dengue, supaya di mag-malaria, mag-muskitero. Yung ka man, kung nauso, biya gimbay ni, biya uso, di ka tuway na, pasal aon na aircon, aon na spray, baygon, na yung muskitero biyaon, na, itaon takuno. Di, magmumungitan, mga kapalang na kami sa mini, pagpayo na sin pikilaan, iwan sin pangita, sin mata, sin gitan, pakitaan sin gitan. Naon din ang mga manusia kay lupan na nalawan ng pagmabuka, di na minat sing Quran, di na magmarayaw. Ani magmarayaw, naginisan na pabarapay sa yung main kwentro at na main county na may nang narukong amo. Mato kita paumang. Na yung tao bihaon, tabiayaon, mga palangon may isang, magban-ban kita niyo, magpatumtuma kanakan sing kita niyo, makatay manguran sing kita niyo, bukong mamaray ka, tukimita kita niyo, makakampungan sing kita niyo ka, katay manguran sing kita niyo nakakama. Siya pasampayin tan baitan taniyo. Ayaw lumugos magtamong simbukon kaniya. Sumulong. Simbukon kaniya, hindi ka tupot, luguson. Natuan, yung biyan sabutan ng umang, di maglugos. Yung tulo, di lumugos sumulog matupalong kami, hindi ikatupot kaniya. Allahu Akbar. Na, yung muskitero, way yung nakabaka mo lumbay biyaon. Adlaw nakabakan mo isa. Iwan sin mga pukot, di na ko ito nakakakalaw, di na ko sa maglamo kaya kinlupaan yung pukot. Ay mga kamangdara, makataya mo na kamay sa inyo, patumtong dyan mo na paparan na mo, pagmatang kita ni Bariman, suwi kita niyo magkahakan, umiminang sin kaway, ang sin Allah subhanahu wa ta'ala, yung rasul niya, natuan, yusa na sinto yung mga pukot. Mura-mura niya to, wajak ipay na jikratan po mu'min. Yung pagpatumtum, ikaw umpat ang mga bariman na amuin ng mga maratya. Insya Allah ta'ala, lamod kita ni ulikatan ng mga maratyaya. Insya Allah ta'ala. Balikon tayo sa mga karay. Ang mga pagkaradyan na nasabutan yung kainan, mga kataymanguran, mga magpasok sa sampay, mga nagkukulal, namin pakukulan na ito, ay na ito, ikan tayo na tuod. Apari ala na supaya, di limisuin mga kataymanguran tayo makakama. Sa babiyan na sinagi, ayaw sabi mo yan, kaiwan, hindi magduwa ang tumpukan niya. Ba't ngingatan siya nisingkatan? At duha mo kul ibadah. Yung pagduha, pagpangayo, putok siya ibadah. Nasa di kita mangduha. Nasa aung dia, ini panglangan mo mangduha. Namang so pa dumak na dyan kita pa mga isyu magduha yan, kauntawihan. Akatan pakaradyan. Nawi sa bang baaon hangin. Lumagpa kita magduha, duhay makat, inangin niya. Aun? Nawa kung birat yung pangandatan sinaraw, magkasama na araw. Magpapuro sa yung dua, sinangin. Ay sabi nyo, magdaratong katutan nyo. Aun dua. Aun dua mga pabila dumatong hangin. Una hangin. Then inangin sibi-sibi, hangin dakula. Una, magpabay tabihan,
Aun sumud hangin palong baita, tuanin hangin ini, baita matan. Aun experience tani perkala hangin. Bangitan pugdanan sinangin dan amiyo sinangin. Magkuluan lagi itong gimbayaw, misang berin dan darakaw sin sanjata mo malagpo. Magkupugdanan sinangin na batang liyo, timindong gimbayaw mo. Di kumahangkaw. Allahu Akbar. Magkala sinangin. Nang simbasa, magkausulong na hangin. Nakugdanan sin mawat mulong simbasa, magkupugdanan natawakan sinangin yan. Naun san dua. Dua sinangin. Bang kita mangayo biyan, jaka to inagamis ng daking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doanya Allahumma inni as'aluka min khairi ma ursilat bih. O Tuhan namu, sa muna tu'y naku, mangayo din kayo mo din namin na karayawan, sino na piaturong mo hangin yan? Amin piaturong mo rin kanya yan, amin hangin yan. Iwan, wa'aujubika min syarri ma ursilat bi. Iwan, mga ikong patiliwod ng kayo mo, din ang mga una kangian pagpaturong mo kanya yan. Sa undong mga miyarabad, saitan, kakitan, mabad. Nasakali, bang kita di kita magdua, nakatan siya nito magdua kita subay, bung kita rumaksa, diyan abang mga kanangin na rin typhoon. Lumagpa ko yun, ito na timatapok. Naisupin magdua, nakita siya nito, mapalangon ahong Islam, wakala rabbukum uduni astajib lakum. Katimparman, napagpasampay siya, pasampay, tanin ko sa kong nalan, ay kita niyo siya magpalis sa mga jamaah sing kita niyo. Nakukunin pagdua, kuwan na sadya. Kataan kita niyo, dia ang katopang katao. Nam sambiat mo palangon ahong Islam, dia nakawawa na hindi mga nasusitan niyo sa Allah Ta'ala, dia amin tapik ito pagsadya sing kita niyo, amin pagmabuka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, may tumbo. Watajawadu fa innahu khairal jadi wat taqwa. Fattaquni ya ulil albab. Dito nakita niyo kapag mabuka perkala uno nakatan supaya mahali atau akan sadya kita niyo sing katan pakarajaan mga katemon agam Islam mula-mula insyaallah taala in sumubli atau akan di merkato siara ko manin magpa minsan pila-pila minute yaon sumugpat atau magpasawas hindi mga nakuanggat insyaallah taala na mamayad kami halapan pagkasilasa amoy parkala tanyo ni insyaallah taala pag-isawan atau kan di irang batilaw dumungog labi lupa na mga sila amoy nag-support kapag karadya nini amin secret nila yung parkala insyaallah taala siya na in tumungbas mga amin timo ko si Midaul Islam iwan insyaallah taala magbarakat ka itong pakaradyaan tanyo di insyaallah taala aku qawli hadza astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, mga sadarang mga Islam. Ito natin yung insalingkat-lingkat patuntum sin hambo guru sin kita niyo aparakala pagsatiya sin manusya. Kaya sin awi sin guru sin kita niyo pagsatiya langilowa pagsatiya sin kita niyo hakamatay. Pagsatiya halom sin kubur. Di Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu sifat niya inmanusya sifat sin Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu inmanusya amu inna awin nawapat sadja simud pag amun si nakasud palom sin kubur bila zadin away luto niya. Kung Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu man dakhala al-qabra bila zadin faka'annama raqiba al-bahra bila safin. Kung Abu Bakar radhiyallahu anhu isyusyo in manus siya kaya luun na siya palom sin kubur sin siya ila zadin haway luto sin siya way siya nakapagsadya luto ya siya sa pantun sin imuntas sin laud bila safina haway roon sa sakatan sin siya. Allahu Akbar. Makabuha insarayaw-rayaw hinaun lutuanan sin kita niyo nasabot siguro sin kita niyo amunain fa inna khairaz zad at-taqwa amunain taqwa. Long Imam Ahmad bin Hajar al-Ashqalani kakitab niya Fathul Bari in taqwa an taj'ala bainaka wa baina adabillahi wikaya in himinang kau ha antara mo iban ha antara sin adab sin Allah subhanahu wa ta'ala tani. Murah-murahan mga mamaas tayo nungod ng mga Islam ipatumtum
Sinhambo kuro sin kita niyo murah-murahan bagmumpaat kato mahinang lutuanan sin kita niyo rendihaat daw dunya sa paypad daw akhirat mahuli. Salam doa kami kanyo katan tangmuson namo in programa ad-da'wah as-salafiyah sin Ma'had Nur al-Islami Dominic Alapal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.